Ngayon, mag-hus-hut challenge kami. Yes. Siyempre, may yelo. Anong sabi? Ice cream. Ice cream. Siyempre, ang twist nito guys, bubuhusan ng malamig na tubig. Malamig na malamig. Ang lalaki ng yelo guys, oh. At ang bida. At ang bida ay si Dana. Yes. Dahil kilala na rin kami ni Dana kung paano niya kami nakilala. Tingnan natin kung sino yung pinaka sa kanya. Dana na. Dana. Ba nag-usap na tayo kanina? Dana. Bibigyan kita pang merienda mo. Okay, let's Sa start. trono mo. Saan? Dito, Sa likod. Sino ang kasayang? Lahat kami guys, di pa nakaligo. Mukhang naligo. Pero feeling ko guys, hindi ako mababasa. Okay, Di let's mo alam, start. kalapit-lapit ng tubig sa'yo. Oy, Dana, Ay, yung bawal. totoo lang ha. Yung totoo Ay, sa'yo, maging totoo girls, ka. bawal tumingin doon sa likod. Ako magbuhok. Ay, bawal tumingin sa likod. Doon lang tayo tingin sa camera. O, Dito basa, ka, Dana. Dana. Dito sa Dana, yung usapan natin. Dito. Lagot kayo! Natatakot na yan. Mukhang maghihiganti si Dana sa Basa amin. ka muna bago ka magbuhos. Laksan mo. Yung pinakauna, yun ba yung pinakauna? Sino? Laksan mo. Laksan mo, doon ka Tingin magtingin. ka sa camera. Tingin ka sa camera. Sino ang pinaka? Naman. Oh, laksan mo. Ulitin Ulitin mo. mo. Ulitin mo tapos sabay buhos. Parang pares-pares kayo. Wag muna. Isa lang muna. Pinakatawa. Lahat tayo. May aliyak personal nila na. Okay lang. Okay lang yan. Wala na ako dito. Okay, walang titingin doon ah. Let's Okay, start na sige. guys. Oh, basa. Basa ka. Hindi malaki to. Pag mo isama yung yelo at magdugo yung ulo namin. Okay. Naubo ko naman ako. Basa. Parang marami ako. Guys, ready na siya magbuhos. Gusto na. Baka nauna yung buhos sa... Dana, ano ba si Aisa, si Ate? Si Ate Aisa yung napili mo. Dahanin mo lang kasi mababasa ako. Ito, sakuta. Oh, yan. Okay, basa! Sino ang pinaka-tamad? Walang lilihan. Walang lilihan. Buhos mo na! Para hindi kaya ni Dana. Busan mo na tayo. Dahil bilisan. Walang magre-reklamo. Ako talaga. Next. Amazing. Tama na yun sa Next next question. pa. Oh, next. Bumawi ka, Dana. Bumawi ka. Oo, isang tabog ka na lang ipuso mo para marami. Okay lang kahit nabuhusan mo na. Parang puro ako to ah. Parang puro ako yung bubuhusan niya. Sino ang pinaka-matakaw? Sino? Ibuhos mo na! Sino ang pinakamatakaw? Sa tingin mo, sino yung pinaka-matakaw sa amin apat? Alam mo na, bawas-bawas ka na. Kita naman sa katawan eh. Sino ang pinaka-tanghali? Gumising. Tingnan mo na sa... Sige. Tingnan mo tapos ako pipiliin mo, pinakatamad. Ay, naku, Dana. Malamig! Oh, next. Parang ako dito. Parang katali mong binusan. Bakit, Dana? Lagi ba siyang puyat? Oo, lagi puyat kasi May yan. call center kasi yan eh. Magpasok sa Call kwarto. center to eh. Mag-excuse me pa yan sa kwarto, sabi niya. Sindi ko lang yung tubig. Sino ang pinaka-kuribos? Buhos na yan! Ibuhos mo lang! O, sino? Sino? Buhusan mo na! Nagsasabi ka talaga doon ng totoo. Tama yun guys, tama. Siya yung Hindi ko pinaka... na-expect. Bakit kumipot? Hindi ka binigyan ng bang merenda? Hindi nagbigay ng pang-popcorn ni Dana. Oh, next. Sino pinaka... Mataray! Alam mo na! Sino nagmumudyon sa'yo?
talaga. Oh, next! Okay, next! Oh, next. Kaya siya mataray guys, kaya pag nagbo-module sila, talagang yung gigil, sabi ni Dana, yun ang madalas sila pinag-aawayan. Hindi kasi yung, Mabait. ay, buso na yun sa akin, Dana. Okay lang yan, Dana. Okay lang yan. Ito tao lang ha. Saglit. Saglit. Hindi niya makana, mapag... Saglit. Really? Okay, yun guys. Tapos na, tatara na. Oh, next. Magkano inabot sa'yo, Dana? Ay, wala. Oh, next. Sino pinaka masipag? Ako yata yun. Alam mo yun. Masipag mo pa kasi pag Masipag paano? Masipag mag-edit. Paano mo nasabi, Wala Dana? na. Hoy, ayusin mo. nagsasabi siya ng totoo. Ako ang lang. masipag, guys. Tapos ang usapan. Okay, next. Next. Sino pinaka-sweet? Sweet ba akong nilagay doon? Ako. Ikaw. Sino daw pinaka-sweet? Yung totoo Dana ha, yung totoo. Sino sweet sa'yo? Wala. Parang wala daw. Sweet ba? Wow, sweet! Pinaka-sweet naman. Yes. I love you, Dana. Sweet ka, tapos mataray. Doon talaga. Oh, pagkatapos magtaray, sweet na. Lambing-lambingin niya na. Apat, sino ang pinaka-malapit sa'yo? Ano ka? Sino Sa yung ating pinakamalapit apat. sa'yo? Sino yung pinakamalapit? Pinakamalapit sa'yo? daw. Yung- Sino yung pinakamalapit? ano yung loob mo sa aming apat? Iwan ko. Yung sa'yo lang, yung sa'yo, yung totoo. Kunwari, nagigipit ka na. Sinong gusto mong lapitan? Oo, halimbawa, wala kang pera. Saan Sino yung kay... pinaka-close Halimbawa, ganito mo na ba? lang, Dana. Halimbawa, pag wala kang kailangan mo ng pera, saan kay hihingi na lang? O, ganon. Sige. Oo. Naku, baka mamaya maghingi na. Sige. Sige. Pamigay ng brilliant. Sige. Sige, go. What? Sige. Bilis na, Binigyan naman kita eh. Sige. Para yung kalahati sa akin, tinamusan ako eh. Oh, next. Okay, next. Siya daw kasi yung mga pera sa amin. Siya kasi yung bangko namin eh. Bakit di ka Aming apat, sino ang unang nakapalayang palagayang loob mo? Sino yung naging una mong Sino yung una mong magaan kalapit? Yung malapit ang loob? Okay, boss. Lamig pati ako nadama. Ay, Diyos ko, tangkin ako! Lamig. Ilang yelo ba naman nilagay namin? Oh, next na ha? Next. Galanti ba ito? Galanti. Galante. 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 Yung Sino yung pera. maraming pera? Ganon. Sino ang pinaka-galanti? Sino pinakamaraming pera sa aming apat? Yung decorated Hindi. ba? Sino yung maluwag sa pera? Ganon. Yung mabait magbigay ng pera, parang gano'n. Yung hindi kuripot, kabaligtaran ng hindi kuripot. Huwag na yung Ako kasi kuripot na ako kaya hindi niya ako mabiusan. Okay. Tao. Galante ka, Day? Pag minsan kasi sinasabi niya, Ate Peng, wala na akong kojik. Wala na daw siyang kojik. O sige, magbili ka Dana. Pwede pa yan. Pwede pa yan. May bus mo na yun. Mamaya na pa. Kain ka na doon yung bukan. Ay, ban. Ay ba? Okay, next. Ano next? Sa aming apat, sino ang may-ari ng... Sa inyong apat ka mo. Sa inyong apat. Ba't mo lang sa inyo? Siyempre. Mali ako nasulat sa inyong apat. Kasalanan mo. Okay. Sa inyong apat? Sino ang palagi yung nakikita mong nagkukuskus ng mukha? Okay. Secret ako yun. Busan mo yung sarili ko. Ikaw pala yun. Nabuking tuloy. Aminado siya Ay guys. pala naubos na yung mga ano namin ha, Pag wala kami guys, ano
ano siya. Doon sa tabi ng ako. Nagatago siya. Gano'n siya sa likod ng pinto. Guys! Nakasta pa na po doon, may madala. Nagataka ako. Ba't kunti na lang laman? Oh, basahin niyo na daw. Sino daw? Anong nabasa mo? Sino ang? Sino daw yung kinakat niya na? Sino daw yung kuskus ng mukha? Alam mo na ba yun? Manipis ang mukha. Wala ako ba yun? Hindi naman. April lang yun eh. Ay. Ako ang bili ng bilay pero sila ang gamit ng gamit. Ganun yun. Galanti ka daw eh. Oh, galanti kasi ako. Pinagbuhan na sila, guys. Next. Bili tayo ng tubig guys. Ikaw din? Ikaw? Gusto mo ikaw din? Ilang tanong kaya? Wala yung sakit ng ulo ko eh. Kaya nga, nabuhay ang katawang lupa namin. Kanina ang sakit ng ulo ko. Nabuhay ang katawang lupa. Mamaya, sasakit din. Naihi ako. Ako ba nag-ihi na? Mag-ihi nga kayo sa shirt niyo. Ha? Mag-ihi kayo sa short. Na lang sa inyo. Oh, next na, next. Sino ang laging tulog? Ako! Ako palagi tulog. May nagabida sa likod guys. Dito ka, sige. Mababasa ka dito. Oh, okay, buhos na. Sino ang laging tulog? Buhos na. Siyempre, call center din. Puyat siya sa gabi. Ay, puyat laging tulog. Sa ano? Kaya, Second na? Second? second na daw. Second. Second? Oh, next mo. Sino pinaka uto? Palautos. Ulit. Ulit. Sino pinaka-palautos? Sino na? Laksan. Sino pinaka malautos? Sino? Sino yung nag-autos-utos sa'yo? Wala si Mama dito. Si Mama dapat yung busan eh. Sino? Oh. Jeremy. Connect. Patautos ako. Okay. Kasi tamad mo eh. Natin. Bus na ata. Tapos na daw. Kasi tamad mo eh. Sino ba? Sino pinaka mariklamo? Ako hindi. Guys, may pabida sa likod namin, no? Sino? Sino? Sinong reklamo? Totoo na ha? Ayusin mo. Opo. Opo. May galit tayo sila. May galit talaga. May galit si Dana. Oh, yun yung last na. Ang pinakalas. Papaw. Ano kayo yung kami Dana? Okay, okay. Baksan mo. Sino pinaka maganda? Sino pinakamaganda? Sino naman ako? Siyempre siya daw, okay ha? Dahil dyan, busa mo yung sarili. O siya daw, thank you po. Maganda ka pala ha? Sige, bukas yan. Maligo ka kang Dana ka. Thank you po. Thank you po. Mag-thank you ka dito. Paano? Thank you po! Mag-thank you po. Mag-thank you po mga subscriber ka mga viewers. Dana! Maganda ka ha? Maganda ka? Siya daw yung pinakamaganda. Binuhusan niya guys yung sarili niya kasi siya daw maganda. Siya daw maganda guys, yan. Maganda, sige. Yeah. Thank you po! Thank you po! Bye! Yan, sport lang tayo mas walang pikunan. O, bakit ka na daw? Thank you ka. Maganda ka, Dana. Isabi mo daw maganda ako. Maganda po ako. Maganda ako! Parang unggoy. Ipangita mo ako. Isa pa ka, ilapit mo. Ilapit mo, dali mo rin sa kanila. Parang unggoy! Much later. Ayan guys, good evening po. Yeah, mga fresh po ang mga lola kasi binasa kami ni Dana kanina. Si Danang maganda. Yes.
Kasama namin pinakamaganda. Yan, mag-shoutout tayo muna tayo guys kasi medyo matagal na po kami hindi nakapag-shoutout. Happy birthday po kay Royce Ramos Mendoza at kay Joyce Ramos Palomares at belated happy birthday din po kay Ellery Ramos. Ang pagbati po ay mula sa inyong kuya May from Vienna. Happy birthday Happy po! birthday po! Belated happy birthday din po kay Carl Cedric Madayag. Po, Happy birthday! Belated happy birthday rin po kay Miss Ka. Ang pagbati po ay mula kay Sir Hansel Cabo. And belated happy birthday rin po kay Sir Eduardo at kay Ma'am Maylin Karandang. Advance happy birthday po kay Ma'am Jillian Akia. Ang pagbati po ay mula kay Master Chef. Yan. Happy birthday po sa lahat ng may birthday. po kayo sa inyong birthday. Happy 35th wedding anniversary rin po kina Ma'am Arrow and Sir Ronnie from lokal ng Baltimore District of Washington, D.C. Happy wedding anniversary po! Happy anniversary! Ingat po kayo dyan palagi. Shoutout po kay Sir Mark Rico Española from lokal ng New Aguitaya, San Vicente, Palawan. Hello po, Sir Mark. sa mga taga-Palawan. Hello po kay Kamay Gonzalez from lokal ng Temple Hills, Maryland, USA. Hello! Hello po. Ingat po kayo. Happy 100 years anniversary po sa lokal ng Tayuman, Manila. Hello Happy po, anniversary, mga mga kapatid namin dyan. God bless po. Hello din po kay Sir Melvin Ramos from KSA. Kamusta po? Hello po. Shoutout rin po kay Sir Ferdy Dulay from Tansa, Cavite. Kamusta po? Shoutout po kay Jerian Cuenca from Dipolog City. Hello po. Ingat po kayo. God bless po. Hello po kay Ophel Lilagan from Larnaca, GWS Seafoods. Kamusta po? Hello po. Shoutout po kay Sir Maynard Mariano from Padova, Italy. Hello po. Hello po. Saan po kayo dyan sa Italy? Shoutout rin po kay Ma'am Rodora Galsote. Kamusta po? Hello po. Shoutout po kay Marisa Fernandez, Claire Galima from Dubai. Hello po. Kamusta po Ingat dyan po sa kayo. Dubai? Salamat sa panonood sa aming YouTube channel. Hello din po kay Sir Jefferson Alingasa from Quezon City. Hello po. Hello sa mga taga Quezon City. Hello din po kay Sir Alan Soriano from Kuwait. Kamusta po dyan sa Kuwait? Hello po. Ingat po kayo dyan. Shoutout po kay Sir Toto Freddy from ECS Company, Pasig City. Kamusta po? Hello po. Kumusta po kay Sir Ray Kamungaw from Saudi Arabia. Hello po, Sir. Kamusta po? Ingat po kayo. Shoutout din po kay JJ Hunter from Riyadh. Hello po. Ingat dyan sa Riyadh. Hello din po kay Salvador Hevionada from Palomalok, South Cotabato. Kamusta po? Hello sa mga taga South Cotabato. Shoutout po kay Sir Frank Anapi. Hello po. Hello po. Shoutout po kay Sir Rolando Rosauro. Hello, sir. Ingat po kayo. Shoutout po sa lokal ng Meadow Lark, Alberta, Canada. Hello, Hello po po, sa kapatid. mga kapatid dyan. Shoutout din po kina Alana, Emma, Cassandra, Brianna from Rhode Island, USA. Kamusta po? Hello po. Hello po. Ingat po kayo dyan. Shoutout rin po kay Roslyn Justo from Oman and kay JP Pilapil. Kamusta po? Hello. Shoutout po kay Sir Darwin Galion and Galion family from Paniki, Tarlac. Hello po sa Hello po sa mga supporters namin dyan sa Paniki. Ingat po kayo. Shoutout po sa mga kapatid natin dyan sa lokal ng Alicia Isabela South. Hello po. Hello po. Ingat po kayo dyan mga kapatid. Hello po kay Agrifino Medrano alias Bong from Chicago. Kamusta po? Chicago. Chicago. From Chicago. Chicago. From Chicago. Chicago. Chicago,
Chicago. Bago. Chicago. Ito, Kuwait. Ito, Kuwait. Ito, Naka-kuha. Kuwait. Miss Kuwait, Miss Chicago. So, Okay. alright. Chicago. Oh, next. Nakadalaw ka na. Quezon City. Quezon City. Okay. Shout out po kay Ma'am Jingle Tabion, Herona from Santo Domingo, Ordaneta City, at kay Ma'am Valentina Evangelista Moreno from Occidental Mindoro. Kamusta po? Hello po sa aming mga supporters na taga Mindoro. Shout out po kay Miss Rachel Ortega from Barong, Lanao del del Norte. Hello po, ma'am. Hello po. kayo. Shoutout po kay Almar Cabanting from lokal ng Brussels, Belgium, distrito ng Western Europe. Hello sa mga taga-Europe. Ingat po. Shout out din po kina Sir Anton Rivera, June Latosa, at kay Rose Ann Evalan. Kamusta po kayo? Hello po. Shout out po kay Linderberg Selga from La Union, Tubao, Magsaysay. Hello po. Hello po. Shout out po sa Talavera family from Himamayla, Negros Occidental. Hello po. Hello po. Ingat po kayo. Shoutout din po kay Ahmad Nicolas from Ontario, Canada. Hello po. Hello. Ingat po kayo sa Canada. Hello din po sa Bravo family. Kamusta po? Hello po. Shout out po kay Sir Federico Reyes from London. Hello po. Hello po. Ingat po Kamusta kayo po? dyan sa London. Shout out po sa YouTube channel ni Marino Gala Vlogger from UK. Hello Kamusta po. Hello po. Shoutout po sa tropang Black 9 ng Mary Homes Toda, Molino, Fork, Bacoor, Cavite. Hello po. Hello po. Shoutout po kay Lucia Flores and Pamela Flores from Las Vegas. Hello po. Shoutout din po kay Sir Eduardo Flores from Arizona, USA. Hello. Hello po. Ingat po kayo dyan. Gusto ko lang po magpasalamat sa lahat ng bumati sa aking karawan. Hindi na po ako nakapag-reply sa mga greetings nyo kasi nagdulo ko po yung aking YouTube account. Kaya, thank you po sa inyong lahat. God bless po. Salamat sa panonood sa aming YouTube channel. Dito na lang po. Salamat po sa panonood. Bye-bye. Salamat po sa panonood. Bye-bye. Bye! Bye! Good night po! Good night. Bye-bye guys. Thank you.